Mystic! Welcome back to my channel. And for today's vlog, I have a very special guest. And she is Sheila my beauty babe. Hello! Hello babe, how are you? I'm good and I'm very, very good. And for our content, ang gagawin namin is mukbang! So, ano-ano nga ba yung mga food na ipapakita namin sa inyo o titikman namin? And paano nga ba namin to nakuha? Babe? Yan. First of all, I'm very thankful sa DHL with my DHL family for giving us Food Panda vouchers na ginamit namin sa pag-purchase ng mga food items na meron tayo ngayon. And because today is a family day! So, ano-ano na ba yung mga food? Kasi excited din mga fans natin, babe. Sige, simulan mo na! Meron tayo dito pizza from Greenwich. Greenwich! Yes, and of course, hindi mawawala ang very special lasagna. Our favorite! Yeah, our favorite lasagna. We have here potato wedge. Ayan, with sour cream sauce and the barbecue sauce. And also the breadsticks. I think it's part. Yes. And then we also ordered from very special Cebuano Filipino cuisine. It's hukad. Very special and one of their famous Cebu lechon. O tinatawag na lechon belly. Lechon belly. Ayan. And then we also have the special sauce. Ayan ang lechon belly. Ayan. So good. Ayan. It's not a toyo and calamansi sauce, but they have sibuyas or I'm not so sure chili with the other sauce. yes. Chili yan. Also, as request by my mother dear. So what is that? I have your pancit. Ayan. Aside from that, we also ordered from Wing Zone chicken wings. So there are 3 flavors. So we have mango fire. So it is a bestseller daw, sabi nila. And we also have the Tokyo Dragon. So first time kong marinig to. So let's try. And of course, my favorite is a garlic parmesan. Okay, we are so excited para matry na to. And also, we Because have today is a family day, we also ordered a cake from Goldilocks. So Ayan. there's some greetings. Happy Family Day! Happy Family Day! Happy Family Day! Happy Family Day! Ah! Okay! Kompleto ang kainan na walang drink. So, bumili ako sa 7-Eleven ng Right and Light. So, this is very good as a substitute ng mga sodas or soft drinks because this has no sugar, no carbs, and no calories. Nilagay na namin siya dito para Let's malamig cheers, na. babe! Nilagay Happy na namin Family ng yelo. Day! Grabe! Masarap siya. So while we are eating, of course, I prepare a set of questions for Babe and I. And we will answer it together. Lasagna for you. Okay, so sige, put it na, So, babe. let's try the lasagna. So titikman muna namin. Lasagna ng Ako yun English siya. talaga yung pinaka-favorite ko. Lasagna, iba. Diba? Ibang-iba. Ayan. Naririnig niyo ba yung bibig ko? Sarap siya, ah. So let's try. So sour. Good. Yung creaminess ng lasagna. Yung meaty. Ayan, yung cheese. Ayan, so good talaga. Greenwich lasagna, favorite ko. Ayan. So, we have here, ano ba masarap sa potato wedge? Try ko tong sour cream. Sige, try mo lang ng try. Libre naman yan. Thank you, DHL. Nakapagmukbang kami dahil sa inyo. Ayan, so the potato wedge with the sour cream sauce. Okay. What else? Sarap. Sige na, tikman nga natin. Sarap yung mango fire, Hindi ah. ako nakapag-vlog. Ng Windsor, ah. Masarap. Try ko nga. Actually, chicken wings, favorite talaga namin kainin ni Otep. So, we ate at Frankie's.
So if you want to... We also eat in tomahawk. Yes. So if you want to advertise your chicken wings, so kindly approach us, message us, or comment down below. And we will give it a review for your products. Ayan. So, ano yung tinikman mo? Mango fire. Mango fire. Maanghang. Kasi fire eh. Mainit. Pero... Let's try the mango fire. Okay, sige babe. So, habang May kumakain mango? ka, May mag-start mango? na tayo. Yes, may Maanghang. mango. May maanghang siya. Okay, sige, go. Throw your questions lang. So, Masarap. Bestseller nga talaga. when we are in college, of course, in Adamson University, so we are Falcons, so we are Adamsonian students. So, what is your first impression to me when we saw in Adamson? Ayan, magkakaalaman na tayo dito. First impression? Yes. Ano? What? Ano mo eh? Yung una ko siya nakita sa SD Quad, yung parang tipo nagsuslow mo. Gano'n. Oh! Yung parang sa pelikula, slow mo, lumalapit Slow mo siya sa akin. talaga, and- Yung pala, hindi pala sa akin, sa katabi ko pala lumalapit. Kasi Okay. hindi niya ako kilala nun. Mm-hmm. So since senior siya, so tawag ko sa kanya ay Kuya. Kuya Oh, Seth. kasi we have hierarchy sa aming organization. So what is our organization? Tinik ng teatro. So hello mga Hello, TNT-yan, mga Tinik ng Teatro, Adamson University. Ayan, so first impression, yung una talaga kita nakita, parang cool. Ayan, very cool. Cool, okay. Pero yung iba tingin sa'yo, strict eh. Pero sa akin, cool. Try natin tong garlic parmesan. Cool ako sa'yo. Okay. Bakit naka-shades ba ako? Pumasok, tapos hinahangin ba? Yung pagtitrain ko sa'yo? Tapos bawal yung earrings, naka-earrings ka sa school eh, di ba? Oo. Try natin tong Tokyo Dragon. Sige, sige. Okay, so ikaw naman, ang first impression ko sa'yo, when I saw you, masyado kasi siyang manang. So kuya ko, manang siya. Sabi Yung sa Di ba ako Adamson ganito kami. maganda dati? Oo, Di ba kasi ako siya. marunong mag-ayos? Ako muna kasi. Sorry. Di ba ako, first impression? So, yun nga, parang ate, matanda. Akala ko ano na siya, ahead siya sa akin. Kasi parang yung palda niya, ang haba-haba. Tapos, yung pala, new batch siya ng members namin. So, and, Pero same kami ng year sa school. Nauna na siyang pumasok doon sa organization. yes, 2009 kami, ang student number namin. Then, after nun, yung first impression na yon, doon na kami nagkakilala talaga. Na, naging mag-best friend kami. So, lagi kami pinagpa-partner sa mga activities or sa mga events na na kinakandak namin. And kasi yung tandem namin sobrang, solid talaga. So, hindi nyo kami magigiba kapag pinag-partner nyo kami sa isang event. Kasi talagang professionalism yung pinopromote namin. Okay? Sige, babe. Parang tikim muna ulit tayo bago tayo pumunta sa next question. Nasaan niya? Pizza naman ako. Go, go. Bigyan mo ng hot sauce. Ako is Because you're so garlic hot. stick. Ah! Ah! Sarap talaga yung garlic, We both stick. love hot sauce. So, I will put many hot sauce here. A lot of Go. hot sauce. Ay, shucks! Nabuhos sa isang pizza, sa isang slice. Yan. Sa'yo na yung nabuhusan ng madami. Okay, sige. Yan. Kaya habang nakikisaw-saw tayo, Nakikisaw-saw. Ang choga naman ang term. Ayan. next natin. What's one thing you can live without me? Ay! Ang cheesy, parang ito. I can live without you naman eh. Ah! Pero syempre, iba pa rin pag nandyan ka. Ayan. Yan na masasabi ko. Ako, pangangamusta niya sa akin kung okay lang ako, kumusta pa ako. Yun yung
hindi talaga ako mabubuhay kapag hindi niya ako tinanong na, kumusta ka sa araw na to? Kasi sobrang, titingnan niya kung ano nangyari sa akin buong araw, then, mag-share din kami ng mga pinagdaanan namin. Diba? So, yun talaga. So, pag hindi talaga ako makakapag-work or makakapag-gawa sa isang bagay, kapag hindi nga ako nakamusta talaga. Okay. Sige, next. Talaga, mahalaga yung pagkumusta ko sa'yo. Okay. Actually, mahalaga din yung pagkumusta mo sa mga tao around you, to check them out. Yes. Of course, baka may struggles na pala sila or nade-depress na sila, kaya mahalaga din na yung mga friends nyo, yung mga matagal nyo nang di pa na-reach out. Kamustahin nyo naman din once in a while. Yeah. So it's time to kumustahin natin sila, di ba? Kasi isang message mo lang, di ba? Natin tong si Bulitson, nakikurious ako. It's one of the pinakasikat sa hukad. So I will get one. Gusto ko yung malaman. Go. Ayan. Okay, I'll try sige. this one. Gusto mo rin ba? Sige ka muna. Lagyan mo dyan. Ayan. Sausaw natin sa sauce. Let's see. Muna natin. Because sabi nga nila, Cebu is one of the best lechon in the Philippines. Grab. Grabe, sarap. Flavorful hanggang sa laman. Hindi lang balat. Kasi itong kinuha ko, hindi siya balat eh. Kasi usually, sa ibang mga lechon, balat lang yung may lasa, tapos maalat pa. Tapos iba, balat lang talaga. Pagdating sa laman, walang lasa. Pero ito, hanggang laman may lasa. Grabe sarap. Tapos partnered with the sauce. Of course, masarap siya. Ang sarap. You want pa? Next question tayo, babe. Are you ready for my question? Yes. Wait lang. So, what is my best asset? So, best asset, di ba? Tinanong kay babe. Sige na, maging ano ka na, open Liability ka. ba? Charot. Ikaw, depende how you perceive it. Or ano yung ano mo. Patingin nga. Hirap naman ito. Kasi wala sa looks yung asset eh. Ha? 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 Wala sa looks. Nasaan? Yung best asset mo na actually attracted me the most is yung pagiging happy. Patingin nga na happy! Ayan. Pag nakikita mo kasi siya, especially nung college tayo, very happy person, yung parang walang problema, kahit na nahihirapan na, wala, nakangiti pa rin, pupunta sa tambayan ng TNT, tapos, hello, guys, kamusta? Tapos, ang taas-taas ng energy. Yung gano'n. So, parang ma-alive ka na, uy, andyan na si Kuya Ote, pang saya-saya na naman ang araw namin. Parang gano'n. So, I think that's the best asset that you have na yung ibang tao is, ayoko din naman i-compare sa ibang tao, no? But it's the unique quality that you have. Okay. Ayun. Ako, babe, gusto mo talaga malaman kung anong best asset mo. Para ayoko malaman. Sige, ano yun? Ano yun? Tagal? Nanamnam pa kasi po. Alam nyo na yon. Censored. Censored yon. Pero alam nyo na yon. Yun yung best asset. Of course, personality, of course, yung behavior niya is yung pagiging understanding and generous siya. So, kapag wala talaga kami, gagawa ng paraan siya para makakain kami. Tapos, makakaintindi talaga siya kung anong meron or anong kulang sa'yo, kung kapos ba ganyan or kaya ba. Basta, syempre, huwag abasuhin. Of course, yung pagiging understanding ni babe and yung pagiging generous niya. So, yun yung pinaka 2 assets niya for me na talagang... Dalawa. Oo, yun yung pinaka nag-struck talaga sa akin. Kaya, I love her. I love you too. Yeah. Okay, so, sige. Ano pa? Yung pansit to, kainin mo na. Tikman nga natin yung pansit. Na-try mo na. Sige, ako muna.
Busy pa siya kumain. Yan. I think it's also good. Dami siyang veggies. Ayan. Ayoko masyadong bawasan. Baka magalit yung nanay ko. Dahil request niya. Ako rin, Gusto babe. mo? Konti. Okay, sige. Next question tayo, babe. Next question. What movie genre best suits me? Me or you? Me. Sige, balik naman Ako natin. para You, sa'yo. sa'yo. Ako para sa'yo or ako para sa sarili ko? Para sa sarili mo. Ano ba? Movie genre. Hindi naman pwedeng comedy. Alam ko naman na hindi ako comedian. Papa. Sa'yo! Comedy. Sa akin, drama. Hindi ako pwede sa drama. Nahirapan ako sa drama. Suspense. Suspense? Bakit naman? Baka suspense. Pag drama, hindi ako magaling umiyak. Ayan. Although nag-iinarte. Char. Okay. Pero ewan ko, hindi ako marunong umiyak pag nag-a-actingan na. Although nagtiteatro naman tayo. Ayun. Nadadaya ko siya actually. Kaya hindi na nakahalata masyado. External lang acting ko. Ay. Grabe, suspense. Kinamayang pansin. Ganun yung part mo. So, suspense ka. Okay, ako naman is Gusto ko din yung mga gulatan-gulatan. horror. Ako horror. Gusto ko talaga. Ito yung talagang kaya ko. Yung actingan. Mga ganon. So, yun yung mga lessons talaga sa akin na hindi pa talaga nakikita ng mga iba, pero horror talaga. Last question na tayo. Okay? Go. Last question is... Among these 3 flavors na itong chicken wings, favorito ko itong mango fire. Lasa siyang mango and then nagaano siya sa bibig mo. Yan. Ganun siya yung anghang. Pero hindi naman siya super duper anghang. Or ewan ko lang dun sa spiciness ng tangko. Pero sakto lang yung pagka-spicy niya. Hindi siya yung super anghang. And then may flavor ng mango sweetness. So nag-fuse. Nag-fuse yung flavor. So it's good. Okay, last question na is, what are you most thankful for today? I'm very thankful for today. Sorry na. First of all, with our life na ginising tayo ng Panginoon sa isang araw na ito to fulfill the duties that binigay niya for us. And second, we have this mukbang session here. We're very thankful kasi we have foods on our table na blessings also that came from our God. Ayan. So, yun. That's what I'm thankful for today and thankful for each day. Ikaw? Ako, of course, I am thankful for today because I woke up. Siyempre, Jesus Christ give us another life or another day to live. And, of course, we're safe na nakabili ng mga pagkain. And, of course, we have this content, of course, yung mukbang. So, I am very thankful of what we are doing right now and for today. So, hopefully, sa mga darating pa, marami pa kami mga blessings and marami pang content na magagawa. And that's it for today. Okay, so that's it. Hope you enjoyed our mukbang challenge with my beauty babe Sheila. And comment down below kung ano pa po yung mga content na pwede nyong ipagawa sa amin. And we will read it, check it, and tingnan namin based sa mga kakayahan namin kung kaya ba namin yon. So, hope you like it. Don't forget to like, comment, and to our subscribe. YouTube channels. Joseph Marco. And I am Sheila Sarnias. Bye! Don't forget to click on the notification button for you to get notifications.